Tito ni Chinchin. Kapatid ng mama niya. Hi kayo! Hi! Mga kaparinggis, wala ay kasalukuyan ngayon na ano, kumbaga talis ngayon dito sa bato na mag prosesyon. Nagbubuhat ng cross. Tubig! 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 Hello po. Tubig! Nakabulag. Ay kayo. Paring Jason TV. YouTube.
Kasi Papa ni Chinchin. Nagbubuhat yun ng cross eh. Papa Chinchin eh. Nasa pang ano siya eh. Panlima na. Nagbubuhat daw yun eh. Wala na dito. Panlas? Amo na di po at? O sige, salamat. Yo yo yo! Mapinsan ni Mrs. Santo si Maternidad. Dito daw. Manalag mo na tabi, nagmanalag. Yo, hello. Lagas. Sino kami?
pista ba to? Parang dyan yung TV, YouTube. Vlog, YouTube. Amo, bigyan ako. Puro na kain na. Di na kaya. Hello po! Watching from Tarcoda! Salamat. YouTube po. Hello. Hello. Babi! Elman! Daman tadi. Oh, daman. Kopi, kopi, lagi pecah-pecah lu cupi-cupi ko. Wala, di ba kita sila gas? Hello. Hello. Mga deboto po yan. Hello po. Mga deboto po sila. Wala yung papanchin-chin. Hindi ko makita eh. Daming tao kasi. Hello po. Asan kaya? Wala eh. Hanapin ka. Inuusan kaya kami sa mati. May basaan talaga dito. Basaan talaga. Kaya kung may baon ako na may baon ako na palitan na damit. Tubig! Tubig! Gusto ko ng tubig! Kada tubig. Tubig! Ihe! Ihe! Katubig na. Hey! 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 Calderita! Adobo. Adobo. Adobo!
Tilo. Hello. Hello. Basta, hello po. Hi guys! Hello! Bukas, mamaya. Hello. Hello. Yung mga nag-aabang. Hello po. Hello. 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 Hi kayo. Uy, ako Hello po. Hi. Hello po. Sige na. Tito ni Chinchin. Kapatid ng mama niya. Hi kayo. Hi. Jamila. Buntot pala sila. Kuya, nag-exit ako. Parang na ako dyan. Excuse me. Dito pala sa likod ko. Hindi ko nakikita eh. Una na ako. Una na ako. Parang Jason.
Hello. Hello. Viva, burat na Mga pinsan ng asawa ko. Ay! Katrabaho ng kapatid ko. Oh. Amo? Tadi kami. Viva! Viva! Burat na ka. Sarin. Ano? Lubat na. Nababayak ko. At ayun, nakasabay ko yung mga pinsan ng asawa ko. Dito sila. Mga diboto. Hindi dibote. Dibote. Water! Tubay! Tubay! Ayun, bali, nag-forward na tayo. Basa talaga. Kasama dito na di basa. Nasa bata man o matanda. Lahat basa. Hello. Didi. Hello. Amoy! Ano po mga kapanggis ng bali, exit na tayo. At sila, doon na diretso sa simbahan. Tayo exit na.
Siyempre, maraming salamat sa mga mga subscriber natin, mga viewers na nanonood, na nakakilala sa atin. At wala man tayong sticker na pinamigay sa kanila. Pero at least nakilala kayo nila. Diba? Amuan! Ayan. Wow. Nakakilala sa atin.